Hello, good morning mga Uragon. Nandito na po tayo. Magluluto tayo ng beef caldereta. Ang main ingredients natin ay ang beef. Meron tayong mani, butter, pamintang pino, bell pepper, onion, sibuyas, bawang, liver spread, soy sauce, at tomato sauce. Yan po ating mga ingredients sa ating lulutuing beef caldereta. Muli, ako inyong lingkod, Uragon, vlog ni Manoy Uragon. Don't forget to subscribe sa aking channel. Maraming salamat po sa inyo lahat. Papakita sa inyo kung paano lulutuin ito aking beef caldereta ni Manoy Vlog Uragon. Hello guys, magluluto na tayo ng calderetang baka ni Manoy Uragon. Kasi yung butter. Tapos sunod natin yung bawang. Kailangan yung bawang pino. Sunod natin yung buyas. Sauli ito, sauli. Mainit. Okay, sunod natin itong baka. Kasama din ito ng pakuluan kasi pampalambot din yun. Nakasatin na konti apoy. Tuyo nga din. Tuyo. Okay. Natin ang toyo. Malambot yung baka niya kaya ganyan. Tama na yan. Pag matabang, dagdagan natin mamaya. Sunod natin yung pamintang pino. Sunod natin yung itong mani. Imbis na peanut butter, mani nilagay ko. Mani na dinurog. Tomato sauce. Okay. Lambot natin kasi yung lumambot ang gusto. Sunod natin mga Uragon yung ating liver spread. Tapos, yan kasi liver spread, maninikit si ilalim yung pag natin hinalo. Kailangan halo ng halo yan. Isang kulo, isang halo. Para hindi siya manikit ang liver spread. Medyo patuyo-tuyo natin ng sauce niyan. Pag medyo natuyo-tuyo na yan, okay na yan. Lalagyan natin yung bell pepper. Kaya mga Uragon, ang last na ilaling natin ingredients ay ang bell pepper. Ito na ito mga Uragon.
Malambot na yung baka niya. Try nyo yung aking ingredients sa pinigat sa inyo. Subukan nyo iluto. Yung iba kasi galagay, peanut butter ako, nilalagay ko talaga. Mani, yung purong mani na ano. Yung inadobong mani. Yung mga Uragon. Pwede nating lantakan ito. Masarap to mga Uragon. Try nyo. Ang luto ng vlog ni Manoy Uragon, Calderetang baka ni vlog ni Manoy Uragon. Okay? Mamaya, kain tayo ha. Salamat sa inyo mga Uragon.